Marhay na Buhay with Kuya Noy. Happy Sabado morning mga kadistrito. Siyempre, di mo kumpleto ang satuyang barkadahan kung mayo ang mga satuyang mga kairibanan. Siyempre, di ba? Ang satuyang MBN host na si Miss Iris. Miss Iris, hello? And ang panduwang magayon na daraga, si Miss Alex Urino. Good morning. Good morning, Alex. And siyempre, ang satuyang Miss Bicolandia, si Miss Rain. Hello, marhay na aga mga Marhay na kaibigan aga. ko. Good vibes morning sa satuyang mga netizens na nagdadalan sa Facebook and YouTube channel ni Kuya Noy. And shout out also to our avid listeners and viewers, lalo na sa radyo. We are also aired simultaneously via DWIZ, Bossing FM, and DWOK FM. Yes, thank you, Miss Rain. And syempre, sa kada episode, ang satuyang mga kadistrito ang satong inspirasyon. Aram nindo rin, Alex and Iris, talagang mas espesyal ang satuyang episode na ini dahil sa ugwa kitang makakaibahan na guest celebrity. Sino Saro kaya siyang ito? sikat na artista. Wow. Medyo Ibang level lang show lamang ko, lang siya sa Kuya kumpilang Noy. karigos. Tama yan, Kuya Noy. Saro siyang endorser, matibay. Matibay man siya pating host. Exactly. Gusto nyo dumaraman ko si Sai? Pero iyo. Ano ka nasabi ta kasubago? Ugwa kitang special na bisita ngunya na episode na ini. Tama, Kuya Noy. Siya ay sarong hinahangaan na endorser and actor. And for sure, excited ang satong mga viewers as in radio listeners. Let us welcome our special guest this episode, Mr. Marco Gumaba. Yay! Yes! Alright! Maray na aldaw po, Kuya Noy, of course, and sa mga magagandang hosts natin for today. Maray na aldaw po. At syempre sa mga listeners natin and viewers this Saturday morning po, maray na aldaw po sa Indogabos. Welcome sa Marhay na Buhay, Marco. Parang napapansin namin latly na parang regular kang pupunta dito sa Bicol ngayon or sa Kamsur. Yes, oo. Actually, nag-start to last year, no? After ko mag-host nung Miss Kaugma. Kasi nakausap ko si Gov Luigi at sabi niya na kailangan daw niya ng help to boost the tourism of Kamsur, no? So, sakto, umiikot kami sa buong Kamsur, sa Partido area, dito sa, sa Pasacao, sa Rinconada area, sa lahat. So actually, may nakita nga akong bahay na Titira ka dito sa parang sa kumbaga Kamsur? parang beach house lang siya, parang vacation Oh, house lang wow. sa may sa may Tinambak. So, ayun, I mean, ako po purong Bicolano at syempre, parents ko both Bicolano. So, at the same time, gusto ko rin mapuntahan at i-explore lahat kung sa saan. lugar. So, ano ba yung roots mo sa Bicol and taga saan yung family mo here sa Bicol? Yes, so yung dad side ko, so ang mga Gumabaw, taga Bao, Kamsur. Pero meron din dito sa Sa Naga. dito sa Naga. Ang mom side ko Wow, naman, galing nakaka-Bicol si Marco. oo naman, wala ako mag-Bicol. Totoo ako magtaram, syempre. Galing. Oo, kasi syempre yung mommy ko sa bahay namin, puro Bicol ang salita. Kasi syempre yung house helpers namin, mga drivers namin, Right. lahat taga Bicol. So, Actually, maraming Gumabaw talaga. yes. Na taga-Naga. Maraming taga-Naga. And actually, mom side ko naman, mga Imperial, mas mostly talaga sila. Yung pinaka-family ng mommy ko, Legazpi. Yes. Pero yung buong family ng Imperial, meron sa Naga, meron din sa San Jose Partido. Actually, So actually, kilala. buong Bicol rin. I'm really curious. Sabi nila, there was also a time na pinagsabay mo ang showbiz and studies mo. Please tell us the secret kung paano mo binalanse yung time and... Ay, sorry. Actually, mahirap i-balance yung time mo with work, with showbiz, and at the same time college work. So, yung high school, natapos ko na siya during that time, tapos nag-college na ako. Kailangan ko actually mag-leave of absence. Kasi naging busy na ako noon, nagsunod-sunod lahat ng mga projects ko. So yun, it's very hard, pero syempre kung gusto, kayang gawin. Right. So, Kung talagang ilalagay mo lang yung focus mo at yung priorities mo straight, Yes. syempre kayang gawin. And anong age ka nag-start? Sa showbiz? Yeah. Nako, 17? Almost 13 years na ako sa Actually, showbiz. pinapanood ko pa siya sa yung movie nyo nila DJ, Catherine. Yes, she's dating the gangster. Yung una pa, Growing Up? Hindi, Love You yung akin. I Love You. Yes, yes. Yeah, Love You. Kami yung pumalit sa Growing Up. Kayo, Yes. okay. So ngayon kasama natin si Marco. Ngayon baka mahawa tayo, maging showbiz na rin tayo. Bakit hindi ba? Tatanungin namin siya, no?
And ayun na nga, since kanina na-mention ni Kuya Noy na lagi ka nga nandito sa Bicol. So, can you tell us, ano naman yung mga favorite spots or places mo dito sa Bicol? Well, of course, ang unang-una, syempre, ang CWC. yes. Diba? Yun yung pinaka-favorite ko sa lahat kasi syempre, andyan yung golf, wakeboard nandyan. So, actually, ang pinaka-gusto ko rin, tuwing umaga pag mga 6:30 a.m., tumatakbo ko dyan sa sa Lago del Rey. Yes, so nice. paikot yon. So 1.6 kilometers yun, isang paikot. So, favorite na favorite ko siya kasi ang ganda ng scenery, ang sarap tumakbo. Saka ang dami, kaya ang daming turista dahil sa CWC. And thank you kay Governor Luigi, kay Yes, Kong El of Rey. course. Kung wala sila, wala tayong CWC. Yes, tama yan. Talagang pinaganda nila talaga yung CWC. And at the same time, it attracts foreigners. Yeah. Maraming mga foreigners na pupunta dyan. So yun, ako favorite ko talaga CWC. Pero actually, kakagaling ko lang ng Karamoan. Mukhang yun na yata yung pinakabagong favorite place. Kasi ako, beach person talaga ako. Okay. Bata pa lang ako, may beach house rin kami dati sa may Zambales. So, every month, pupunta ako ng beach. Kaya pala naman na-mention mo kanina na may beach house ka rin sa Tinambak. Kasi wala na yung place namin sa Zambales, matagal na. So sabi ko, kailangan ko ng beach house na talagang akin talaga. Diba? So, yun actually currently inaayos pa lang. So, kapag tapos na. Galing. Sama ka doon, syempre, punta ka doon. Punta tayo. And syempre, since galing ka ng Karamuan, alam mo bang meron akong resort? Oh, syempre naman. Number 1 resort sa Karamuan at ang Tugawe. Tugawe! Kaya tama-tama. Summer ngayon. Dapat i-promote natin ngayon ang mga local destinations. Not only in the 3rd district, but syempre sa buong Camarines Sur. And eksakto, si Marco galing pala ng Karamoan. Wow. Medyo sunog-sunog pa kasi nagbilad kami sa araw. Kaya sarap sa Karamoan. Sobrang ganda. Pero aside from the places, mga nice destinations, I'm sure nagugustuhan mo din yung food. Oo naman. Bicol Express, nasubukan mo Ang rin. pinaka-paborito ko syempre laing. Laing. Yan talaga. Tsaka gata. Ako, since yung sa bahay nga namin, yung cook namin, Bicolana rin. So ang pinaka-paborito ko is gata na may squash, tapos yung sitaw, yun lang. Tapos hipon. As in especially nung pandemic, yun yung lagi kong kinakain kasi yung diet ko. Hindi kami nagpo-pork, hindi kami nagbe-beef during the pandemic. Chicken, hindi masyado, puro fish lang. Tsaka seafoods. So yun yung pinaka-favorite ko. Nice. Kanina, nung past episodes natin, napapansin ko masyadong madaldal si Iris. Parang nakita ko ngayon, katabi mo lang si Marco, parang na-mesmerize siya. Si Kuya Noy Parang wala kang talaga. kinumigla. Si Kuya Noy po kasi, ako talaga yung favorite niyang i-issue sa episode na ito. Ever since episode 1, lagi niya napapansin yung mga... So yung talk about laing, pizza. Sa CWC na sa Pili Grove, sobrang yung sarap. laing pizza. Sobrang sarap. Yes. Sobrang sarap. Dapat masubukan niyo 'yon. Must try. Oo, matry natin. Hindi pa nila natatry yun? Na-try ko na. Dae? Natry mo na. Dahil Na-try ko na. pa. Na-try ko na. Nalamitan ko na. Nanamitan mo na. Si Alex kasi mukhang Soon. pikan Ila-try to sa ko yan. Yes. Mukhang picky to sa pagkain. Hindi naman, okay lang. Wala naman allergy or something. Game na Basta game. pagkain. Game! Tara. So, Marco, curious lang kami. If you were not an actor today, ano kaya yung job or profession mo? Basketball player ba? Well, alam mo, ang Sun Dream, hindi siya porket dream mo siya, yun yung magiging mo. Yes. Siyempre, na-realize ko, nung tumatanda ako, ang dami mas magagaling na basketball player. Feeling ko, sa village ko, ang galing-galing ko na doon. Pero siyempre, pagdating mo sa school, di ba? Hindi, kumbaga yung basketball is just a passion para sa akin. Pero, di ko rin alam, honestly, baka, for sure, magbe-business ako. Yeah. Or, Ibang like doctor, have you ever considered? Wala. Hindi ko, never kong naisipan mag-doctor. Or mag-law. Siguro law. Baka mas talaga? pwede pa yung law. Galing. Marami kang magiging kliyente. Kalokohan. Lokohan pala yun. Siyempre, sabi na nga natin, road to success is not a one fits all journey. So, Marco, ano naman yung secret formula mo? Why you stay successful or bakit tumagal yung career mo in the entertainment industry? Actually, there's no formula. Kasi kung may formula, sana lahat tayo, di ba? Yes. That's true. Meron tayong guidelines na sinusundan. Pero it all boils down to yung ugali mo sa pakikisama mo sa mga tao. Yung how you work with people. Kung hindi ka
hassle ka trabaho, kung hindi ka late dumadating sa call time mo, or for example, hindi mo memorize mga lines mo. So, ito pa nga ang taong madali ka trabaho, talo pa ang mga minsan mas magagaling umarte. Kasi minsan yung mga sobrang gagaling umarte, sila yung mga hassle ka trabaho. Kasi ang taas ng tingin nila sa sarili nila. Mga padiva na yung mga ganyan. So, ang dami mga overnight success actors and actresses na ang bilis sumikat, ang bilis bumagsak. Yes. Diba? Pero ang mga tumatagal is yung mga may mabubuting puso, yung madali at masaya katrabaho. Naging At the same natural time, na tao. yes. Nakita naman natin kay Marco ngayon kung paano siya makiusap sa atin. Napakabait and we're really happy nandito ka sa natin sa program. Siyempre, thanks for having me, Kuya Noy. Oo. And of course, Angels mo. Of course, nga. Ayun, so to formally thank Mr. Marco Gumabaw for joining our program, we have a little token of appreciation. Wow, t-shirt! Okay, kala ko kung ano. T-shirt. Wow! Thank you, Marco. Siyempre, matching na tayo. Yes! Yay! Thank you so much, Marco. Thank you And of course, so good luck much. din. Thank you so Kuya much. Noy, syempre. At sa Thank you buong so much. District 3. You guys are lucky, of course, na syempre si Kuya Noy, Tito Noy ang magre-represent para sa Indo. And kami rin nagpapasalamat sa iyo na palagi ka nasa Bicol at isa tutulungan mo si Governor Luigi sa pag-promote ng Camarines Sur kasi lalo-lalo na ngayon, especially now na summer season. Talagang kailangan namin isang kagaya mo para matulungan tayo. Of course, Okay. happy to help and happy to be here. Of course, proud Bicolano. Wow. Yay! Yes, Thank you so much. Thank you guys. Mas dakol pa kitang istoryang mataunin inspirasyon sa satuyang mga kadistrito. Mabalik pa ang Marhay na buhay with Kuya Noy! Discover a culinary journey like no other at Soledad Restaurant. Indulge in the rich flavors of Filipino, Spanish, and Bicolano cuisine, meticulously crafted to tantalize your taste buds. Planning a special event? Soledad caters to all occasions, ensuring your guests experience culinary delights they won't soon forget. Make your reservation today by calling 0919-073-7394 or message us on our Facebook page. Looking for a swift and dependable internet connection? Discover the seamless process with SVM Marketing Solutions, the trusted distributor of PLDT Internet. Visit our website at pldtinternet.svmmktgsolutions.ph. Select your preferred plan, fill in your information, and click Submit. Just one valid ID needed. It's that straightforward. With SVM Marketing Solutions, applying for PLDT Internet is a breeze. Marhay na buhay with Kuya Noy! Marhay na buhay with Kuya Noy! During summer season, mas dakol ang aksidente nin kasulo. Kaya man ang bulan nin Marso, pigukonsiderar na Fire Prevention Month. Yes, that's right, Miss Rain. Ang sa tuwing mga kaibahan ko niyan, ang City Fire Marshal ng Naga City Fire Station. May iba si Chief Inspector Mark Alan Consuerga. Alam ko si Sir Mark, taga Pulanggi. Yes po, Ano taga- po? We're glad na yaon ka po digdi sa muya. Ngunyan na daw para mataon mo kami ng mga tips para maaraman ka sa tuwing mga kadistrito. Opo. So thank you, Sir Mark, for being in today's episode po. Importanteng maaraman nindo mga ka-MBN kung paano makakalikay sa mga kasulo. Okay po. So, ang may itatao ko pong tips kasi mostly ang records sa tuyang station, mostly po sa kaharungan po nangyayari ang mga kasulo. Ngunyan po, ang saro sa permi kong ipigsasabi sa inda is ito pong dapat perming malinig ang harong kasi kumbaga diyan nagpupuon. For example po, ining mga saksakan ta ng mga maalpog or mga grabe ang dust, ining mga electrical connection ta nakabararag sana, mga gamit, mga papel na madaling pagmula ng sunog o pagsilyabang kang kalayo, madaling kumbaga kanapan or madaling dukutan kang kalayo. So dapat isaalang-alang ta ang kalinisan permikan sa tuyang harong. Totoo yan. Even pag Oo. nagluluto po kita sir, after ta magluto sa mga talsikang mantika, kung pwede linigan ta ang sa tuyang mga gas, sa tuyang mga
So gigamit na po sa lutuan. LPG. LPG Pero yan po. siguro dapat po, gibuhuntin bako lang sa ngunya na bulan na ini na fire prevention. Yes Dapat po. it should be, Opo. all On a daily throughout. basis. Opo, Diba? ang sinasabi po nga namin, hindi lang Fire Prevention Month, gigibuhon ta ang kumbaga fire prevention. It should be daily. Daily, So and we'll make it a throughout the habit. year. Siguro Yes. sa po na nagiging cause kasi, ining tag-init. Opo. Kaya po baga pirming nagkakataon na this climate change. Opo. Grabe na ang init sa ngunyan na mga panahon tangon yan. Kaya especially this month of March, yaon niya dyan ang pupo ng summer season. So ini pong sa tuyang Fire Prevention Month, sir, ang basis po palang kaini is duman sa Presidential Decree Presidential Decree number 115-A na sinain po ni President Ferdinand Marcos Sr. So ama po kang sa to yung presidente ngunyan. Na kung sain pagpuon talaga kang Marso, iyon na ang pag-init kang panahon. So kadaklan sa tuya, syempre sa to yung mga kaharungan nagagaramit ka ining mga pampalipot ining mga air conditioner, ining mga electric fans, and then minsan nakakaligtaan na taranggalon sa saksakan. So digdi sa tuyang syudad, mostly ang mga saro sa mga kausa ining mga napabayaan na mga electric fans na nakasaksak na kumbaga forever nang sinaraksak dahil napigtaranggal. So iyo yan, naghali sa harong, ito pala napabayaan, kumbaga negligence po on their part of the sa kaharungan Ganyan po po. kaya ani. sunod-sunod baga ang Yes po. kasulo. Opo. Sa Sabang, sa Kamaligan, uga pa Lately sa po, Kalabanga. po, so In sa fact, Sabang, Metro doon na Manila pala po ito. Grabe man ang kasulo. So sana po maiiwasan din Yes sa po. tuya, Opo. sa tuyang distrito lalo Okay na. po. And sa siyudad ng Naga. Opo. Importante lang maging conscious kita, maging aware kita, and magdangog. Kaya Alex, tarabangan ta si Sir Mark, kampanya ta, na maging conscious kita. May iwasan ta ang araw ka ni mga dai magayo na Yes, sir. Mas maray nang bagyohon, manakawan, dailang talaga masuluan. Totoo yan. Tapag nasuluan ka, ang gabos na pinundar mong gamit, ubos. Gabos na pinundar mo sa pagkahaba-haba ng panahon, ubos. In the span of minutes, yan, ubos ang sa imong mga Totoo po yan, pinaghirapan. makahirap nga ni talaga ang mga araw na nangyayari. No? Opo. Talagang Worst comes, naubos sir, talaga. worst comes to worst na scenario, ini mga nagkakagaradan. When, way back when I was in Manila, may respondi kami na sarong pamilya. Talagang ubos sinda. So, gabos na gamit, pati sinda, naubos din. Ayan, Sir Mark, may hapot po ako about sa mga kasulo. Pwede po ba siyang puro man-made lang o may iba pa pong mga kausa Cause, kang oo, sulo? tama. Yes po. Regarding po sa kasulo palan, igwa kitang investigation after kang sa toyang firefighting operations, yaon ang sa toyang mga fire investigators to conduct the possible cause of fire. Kapag halimbawa igwa kita ning kung iyan ay accidental, maluwas po iyan sa result ay sa toyang report, investigation report, na iyan po ay accidental. Kapag halimbawa po iyan ay possible na arson, so makuha kita ning makalap kita ng ebidensya para mapatunayan ta na kumbaga ini is possible arson. We will collect all the evidence and then we will file the case sa prosecutor na sakop sa satuyang area of responsibility. Kaya siguro, sa man na dapat pangapudan taman ang kasureko, na ma-check din ang mga lines, no? Mga wiring, kasi saro din yan sa nagiging coaster, di ba? Opo. Minsan sa bagaw nagpa-fluctuate ang kuryente. Totoo. So, minsan data kapot ang arog kaya na sitwasyon. So, Sir Mark, ano man masasabi mo naman sa mga netizens mo niyan? Mahilig magtururog katay ng cellphone, Yes, nakasag-charge. opo. Saro yan po sa... Sarap ako dyan, sarap ako dyan. Guilty ako dyan. Delikado man iyan, ano, Sir? Opo. Delikado po talaga yan kasi, kumbaga, overcharged na eh. Halimbawa, sabihin taang may mga fast charger bago kita ngunyan. Yes. Minsan 2 hours lang, full charge ng Yes cellphone po. mo. So, kung pwede, ang paalala ko tabi sa mga nanonood sa yung programa, sir, na tanggalon ta po sa saksakan ining mga cellphones na pigcha-charge ta or data pag ugalion na mag-charge kita tapos makaturog kita ta napabayaan ta. Yes. So kumbaga sabi nga ni wala na ngayang rewind. Kung mangyari yan, wala nang rewind. Correct. Only palabas lang ni Marian at ni Dinggong ang rewind. Madam. Ni Marian at ni Dinggong lang. Opo. Sa kasarap, pambagada, minsan pagbanggi gusto ta para medyo romantic ngayon, nagsusulo kitang kandila. Yes Ang po. ganun pinapadamlagan ta. Yan dapat dahil mo pagparungon.
pag pinarong mo kayo, masusulo ang dungok mo. Ah, Di ba? Medyo- Mahilig pa naman ako, sir, sa mga scented candle. Dapat, di ba, sir? Dapat, di ba, sa iba ganun sinasabi, oh, yan, scented candle, paano mo yan pinaparong mo siya? Dahil, sir, garo pinapahaloy ko lang siya ng pirang minuto sa kwarto. Pero dapat sa akin, 2 hours lang. Di ba, dapat gadanon mo yan. Oh, gadanon ha, hayupon, parungon. Parungon. Kasi pag pinarong mo, Ang pagparong mo dungok, kaya, sir, Noy, pwede maalingon. ay, sa bagay, parungon. Duwang meaning kaya, pwede mong Iblow. Iblow tapos na amo lang. yun. Totoo. Parungon mo na ang ilaw yan. So dapat ano lang po para sa mga listeners maging conscious lang talaga, maging Opo. aware kita. So kung halimbawa po, tips ko lang po, kung magamit po kita kan kandila, kung wala kitang mga linya, kumbaga wala kitang kuryente sa tuyong mga kaharungan, planggana, tapos ilagay ito sa kandila, Sa Tapos tahaw, opo, sa tahaw po, para kung sakaling matumba, madali siyang kumbaga, maparong Paano? Basta di pagparong mo magdungo. Opo. Ang sabi mo, sir, tip man, yan man ang sa kong tip, sir. Di pagparungon ta masusulo ang sa imong dungo. dungo. Ano naman po, Sir Mark, itong mga nagluluto po baga? Ano pong tip mo duman sa gasol? Opo. Oh yan, that's a good kasi minsan napapabayaan din Yes, talaga, opo. Sarap pa yan, Alex, oo. Opo. So ngunyan, pag nagluluto po kita, ito baga pong minsan mahiling ta nagkalayo bigla. Usually pa nagpipritos kitang mga isda, karne. So minsan mahiling ta nagsilya bigla So daita pagbubuang kitubig. Ang di ba ang nasa isip tang inot, bugtakan kitubig no. That's a big no kasi mas lalo pang ma-spread yan, madakula pa yan. So what we'll do, ang extinguishment kasi ng fire, meron tayong smoldering, meron tayong yung blanketing, meron tayong cooling. So iyan, ang gigibuhon ta is tatanggalon ta so oxygen, no? So we'll i-cover mo sa kawali. So siguro takip kang kaldero, which is yung much bigger doon sa kawali na piglulutuan mo. Kasi kung nagkakalayo i-cover mo so takop kang takuri ay dai man kasulok ka. Saka siguro mas Mapasok dapat ka. itong dapat yan Alex, kung nagluluto ka siguro doon mong day matutong, day masulo. Opo. Tapos nasulo, matututong, pangit ang ginawa. Yes po. Ng panera. Pero tama to, Sir Mark, kasi tendency ka mga tao, tubig. Tubig. Opo. Dai talaga. Si Pig, prito mo man, pag pigdagan mo tubig, magiging sinabawan. Sinabawan. Mariribong kanyang... Mariribong ang panluto, mariribong. Kaya Opo. importante lang po, tabi sa mga tugang ta, mag-iingat lang po. Mag-ingat. Iyo po ang Check permitting lang, sabi ni Sir, maglinig lang kita pirmi, si mga ating mga grasa, mga Opo. oiling, mga tapsik, kan mga piglutuan ta, punasan. At saka is ipag-check din Kang po LPG, tao yan sa tuyang mga kang LPG. yung mga linya po kang kuryente or ining mga even ini mga saksakan po baga so magbakal na kita po para sa ang tips ko po magbakal po kita kan sa mga high quality na mga di bali sabi nga ni na tigataramtanganing medyo mahal pero ang quality mas magayon kaysa duman sa mga barato na it can cause danger to the Right. lives of the people na nasa laog kang kaharungan. Yes. Tama, di ba Alex? Any comment pa? Mayo na. Pero may hapot po ako. Last Yes na po po. talagang hapot. Garod ako na ako'y nakapot. Ito bagang nauso po, bagang yan si mga LED lights. Opo. Sa mga kwarto ka, mga kaakian. Opo. Okay lang po ba itong pirming nakasaksak tapos pirming naka-on? Di po. Usually, pag arog ka iyan, pwede taman pagpahingaluan yan. Kasi, kumbaga, pag nakasaraksak iyan, pirmi, nagkikreate siya ng init. No? So, siguro, may time lang kita na kung noarin ta pwedeng palaadon siya, noarin pwedeng tanggalon. So, kumbaga, tawan taning time, magpahinga man ito. Ayun, Kasi para kung, tayo magkausa ni kung kita nga ni tao na papagal, how much more ang mga gamit pa? di Siguro ba? man sa Iris, bakit pag nagtuturog ka, pirmi nakaon ng TV. O yan, pag nagturog ka, i-off mo naman ang TV. Ayun. So, speaking of mga wiring, Sir Mark, ano man po ang masasabi mo sa mga octopus wiring? Lalong-lalo na si mga extension. Yes mga- po, opo. Yan pa, saraw pa po Overload, yan. oo. Saraw pa po yan. Ini mga octopus connection na pigtaapod ta. Mahigpit pong ipinagbabawal po yan ng ating Bureau of Fire Protection. Kasi po, minsan, actually, igwa kita digdining fire incident dito sa City of Naga na ang cause is octopus connection. No po? So, nakasaksak siya duman sa sarong-harong, haloy ng panahon, kina itong extension wire, iyong pigamitan ng
So extension wire, may extension pa. So kumbaga, dahil kaya kang load kang itong wire. Kaya yun po, nag-short circuit, yan, nasusulo. So kumbaga, iwasan ta po itong pagkakaigwaning octopus connection. Tasaro din po yan sa nagtataon ng danger sa satuyang harong, sa tuyang mga gamit sa harong, and then even sa life ta. Worst comes to worst, madamay ang buhay ta. Yes, agree. Ayan, so I am definitely sure na kadako nanoodaan ang satuyang mga listeners and viewers sa segmento na ini. Kaya Sir Mark, salamat na maray sa imong oras. Pinaunrahan mo kami ngunyan na adlaw. Opo. Ayan, speaking of mga kasulo, aramtang dakol talagang nadadanyaran, lalong-lalo na si mga nasusuluan. Siyempre, may mga apektadong pamilya. Ngunyan, Kuya Noy Bareta, ako igwa kang mga tinabangan ng mga nasuluan recently. Gusto mong mag-istorya? Totoo yan, Miss Iris, katsusarong simana, ito nangyari naman sa Sabang, kung sa mga kabarangay ko. Banggi pa lang naaraman ko nagkasulo, kaya the next morning immediately dumang kita, hindi lang taman si sitwasyon nagtabang man kita sa mga pamilya. Kaya lang sabi ko medyo makamundo nga ni araw kadtong sabi ta Sabado, di bali na mabagyo ka, okay lang, mabasa si harong mo, si gamit mo, pero ang sulo talagang totally naubusan sinda. Kaya medyo depressing si lugar duman na naabutan ta. Pero ang kagayonan man maski sinda nagkasululoan may limo ano talaga ang mga Pilipino, kumbaga Resilient. Nagigib kong mangirit. Importante lang makaulay mo sinda. Ito si sarong lola duman pakailing sa ko nag-hug sa kuya. Nakatsahay ko, lola, don't worry, talabangan tayan. Prayers lang. Kaya kunyan, iyan ang ginigibot Miss Iris, talagang nagtatabang kita. Kung ano man ang mga sailing tan dapat ikatabang tayo na may own na capacity, personal capacity. Sana ang wish ta na dain ang mangyari, maiwasan. Wow, thank you sa act of kindness mo, Kuya Noy, sa mga nasuluan last week. So, kadako na din talagang natatabangan si Kuya Noy sa satuyang mga ka-MBN as in sa satuyang mga kadistrito, maski ano pa man ang kalamidad na minaabot. Yaon siya pirmi para magtabang. Yes, so dakol pa kita ang mga istorya ng pagtabang, as in inspirasyon. Kaya Sir Mark, bago kita magbalik, baka may mga parting words ka po na nais isabi sa satuyang mga viewers. Opo. So inat po nagpapasalamat ako kay Sir Noy for inviting the Naga City Fire Station po sa pag-guest me po dito sa indong programa na para ma-disseminate me ining sa muyang campaign against destructive fires. Kasi aram ko dakul ang manonood kay ining satuyang palabas na ini, considering na ang satuyang mga sa ibang mga guest also mga co-host of course. mga title holder po pala. May Rabia Mateo ako nakikita dito. Meron din Nesel Lopez ng GMA7. Opo. So and ipo dakulang tabang sa show 125,000 na po ang nagadadalan sa tuya mo. Yes po. Kaya ining mga taong ini mas madadagdagan pa, mas maaraman din nadadangog ka mo po yes, ang boses nindo. And syempre, shout out man sa mga kairibahan ta dyan sa Naga City Fire Station. Yes po. So ngayon po sasabihin ko din po sa Naga City Fire Station at sa indang mga pamilya, sa mga personnel ko po na magdalan po sa ining palabas na ini po para kumbaga may inform din po sinda. So ngunyan po ang saro ko pong panawagan sa gabos na pirmi po kitang mag-iringat. Kung magkaigwaman po ning kasulo, tumawag po sinda sa cellphone number na sa kuyang babanggiton. Ini po ang cellphone number kan sa tuyang fire station, 0923-083-9429. O truong ko po, 0923-083-9429. So, pero mo lang kitang mag-ingat po para at least, kumbaga, dahil kita ang buhay ta, ingatan ta pirmi. Hindi pong number na ini sa Naga City Fire Station. Yes po. Naga City Fire Station po. Ayan po, 0923-0839-429. So, sa satuyang mga viewers and listeners, utron ko po giraray ang Naga City Fire Station number in case na pagkasulo. It is 0923-083-9429. So, maraming salamat po ulit Sir Mark and mabalik pa ang Marhay na Buhay with Kuya Noy!
Looking for a swift and dependable internet connection? Discover the seamless process with SVM Marketing Solutions, the trusted distributor of PLDT Internet. Visit our website at pldtinternet.svmmktgsolutions.ph. Select your preferred plan, fill in your information, and click submit. Just one valid ID needed. It's that straightforward. With SVM Marketing Solutions, applying for PLDT Internet is a breeze. Discover a culinary journey like no other at Soledad Restaurant. Indulge in the rich flavors of Filipino, Spanish, and Bicolano cuisine, meticulously crafted to tantalize your taste buds. Planning a special event? Soledad caters to all occasions, ensuring your guests experience culinary delights they won't soon forget. Make your reservation today by calling 0919-073-7394 or message us on our Facebook page. Have it all at home. Introducing the new Fiber Unli All 1399, Unlimited Fiber, Unlimited Entertainment, Unlimited Mobile. Apply now. Visit our website at pldtinternet.svmmktgsolutions.ph. Marhay na buhay with Kuya Noy. Nagbabalik ang MBN. And araw kan promise niya mo sa Indo, makakaibahan ta ang saro sa mga matitibay na women leaders ngunyan. Isang leader na malalim ang pagbibigay halaga sa iba't ibang advokasya sa ating mga lokal na komunidad. And live na live kita ngunyan sa MBN Studio with ang sa kuyang amiga, Miss Maricel Tulfo. Yay! Ayan! Miss Maricel, welcome to our program. Set nyo. And first time ko dito sa set nyo. So, hello. Welcome po. Welcome. Naggaganda ang kasama ko. Wow. Siyempre, kumustahin natin ang buong 3rd District kasama na yung Naga City. Hello, 3rd District. Good morning. Sana hindi kayo magsawa. Good morning po sa Tuya Gabos. Yaon po ngunyan si Miss Maricel Tulfo. Magulpi kitang mga ihahapot sa iya ta. Aram ko kada ako nagngangalas kung ta yaon pinusig sa Tuya si Maricel. Amiga ko po ini. Padagat ko niyo. Kaya ngunyan, sige daw. Si Sen gustong enot na maghapot. Sige daw. Miss Alex. Yes, Miss Mar. Alam Yes mo po. po, na vlogger ka man po, di ba? Yes. So, who is Miss Maricel Tulfo on and off cam? Ano bang gusto niyo on muna or off cam? On cam muna. On ka muna. Kasi nandito tayo ngayon. Live na live. Grabe naman Sige. yung gusto mo. Sige, on cam, syempre, I have to be decent. But I try to be funny as well kasi ayokong mabigat yung presence ko sa camera. And I feel like natawid ko naman siya. So, here I am. Off cam, I'm the same. Pero I hindi know. lang ganun ka-decent. But I feel like nakikita ng staff yun now, pero hindi nyo nakikita. So, kailangan nyo ako mahanap dito sa 3rd District. Gusto nyo makita yung off-cam na Maricel. Yeah. Pero I agree doon sa sinabi ni Miss Maricel, on and off cam, decent and talagang mapapalabiro. Parang pilit ka. Pero ang gusto ko malaman kasi namin, yung naiiba. Ano yung Anong talagang naiiba? off cam? Ano naman something na different? Aside from, of course, being you, Wala akong makeup pag off-cam. of course. On cam, the difference is I have to be laging jolly kasi alam naman natin kapag off-cam, syempre, hindi naman laging happy ang life. Yes. So, dun lumalabas yung mga sad moments, diba? Syempre, pag nasa on-cam ka, dapat laging happy. Hindi ka pwedeng umiyak kasi ikaw ang source of joy dapat ng lahat. Gusto ko na kasing talunin si Jollibee. Yes. Natutuwa si Direk. Diba? Ang gaan ng work mo today. Diba? Perfect. Okay. Next question. Alright. O yan. Next question. So, Miss Mar, we're Yes po. curious. Ano po ang pinagkakaabalahan ng isang Maricel Tulfo? Actually, madam, marami. But I try to balance it as much as I can. So, right now, I'm doing Senate work. I'm representing my dad, Senator Raffy Tulfo, for his payout. So, kaya ako umiikot sa iba't ibang parte ng
Pilipinas, sorry. Kasi nga, my dad is very busy in the Senate, so I have to go down and bring joy to the people. Diba? Oh, ramdam na ramdam namin yan. Talaga ba? This past few days. Wala pa akong sweldo. Wala pa akong nare-receive na payslip. Jollibee, mamaya, libre kita ng Jollibee. Pagka-cheap natin dito. Pero Yun lang ang afford ko, si upset. Chicken Joy. Yes. Joy yung gusto mo, di ba? Then I'll give you Chicken Huwag Joy. kasi masyadong marami, hindi ko yung nagtanong. Show mo to, pero hindi ko yung nagtanong. So, yan. Besides that, pag nasa Manila ko, I do Senate work. Again, I'm working under my dad's office, so I'm also part of the Senate Spouses Foundation Incorporated, led by Miss Hart Evangelista Escudero. So, very busy ako dyan kasi nilagay din ako ni Press tsaka ni Senate Press na chairperson ng public assistance. So, it's more of public service, which I think I'll do the best of my efforts. Nice. I'll check. So, yun yung ginawa namin ni Kong Noy actually. The other day, yeah. We went to Nawawala ka na sa kalendaryo. Villa Marilac. 27 yun, 30 na po. 27. Oh, Yes. 3 days ago, Yes. bisita po kami sa dalawang, yung isa sa Villa Marilac, Home for the Aged, Yes. and then the other one is Missionaries of the Poor. Yes, ikaw po ba si Miss Mar? Yan, may bindi nila po doon si Miss Mar. Yes. For, yan. Grabe ka, Miss Ina-explain Mar. ko lang. Ang ganda mo today. Yes. Pero, yun, tulad ng sabi ni Kong Noy, we went to actually yung... sorry. Villa Marilac. Villa Marilac. The building is donated by the Senate Spouses. So, no one ever visited pa since it was turned over. Kaya, siningit ko siya sa schedule ko kasi that day, it's a free... Grabe naman yung zoom in mo, kuya, dyan. Okay. Ayun. So, visit ko kasi ever since it was turned over ng 2003, wala pa pong nakaka-visit na Senate Spouses. Nilalaro mo ako sa camera mo. Nagpapa-extra lang ako. Ganon. Okay, so, yun. So, I suggested to Miss Hart that I visit it kasi nandito na rin ako sa Bicol, so why not? And then, sabi nga ni Kong Noy, he's been helping that also. So, sabi ko nga, binigyan ko pa siya ng assignment. Sabi ko, if I'm not here, he will take care of it. I also told SP and Miss Hart that I have a point person that will look after the charity. And we also visited Missionaries of the Poor kasi I wanted to add another charity which Miss Hart also supported and I'm very thankful for the Senate Spouses. Okay, kiklear ko lang po, hindi po ako asawa ng senador. FYI, anak po ako ng senador. Okay, Senate Spouses na po yung pangalan pero pasok po ang relatives doon. Thank you very much. And besides that, I also do vlogging like what Miss Alex said kanina. I do vlogging now. Pag may free time na lang ako. And when I travel, like here in Kamsur, and everywhere I go, nag-vlog po ako para makita nyo yung kagandahan ng Pilipinas, diba? Yes. Sana makita natin yung mga vlog ni Miss Maricel dito Sana sa third pinapanood district. mo. Pero naman, nakita ko nga nasa Masbate one time. Kasama po ako sa Masbate. Oo. Nagmasbate pa pala kami. So, you'll get to see that on my vlog. Nice. Antayin nyo na lang. Medyo matagal yung pag-edit kasi busy po ang lahat. So, Yun. Okay. Next question. Yes, Nakita next niyo na, ang dami. question. So, sobrang busy. Pasalamat po tayo at na-bisita tayo ni Miss Maricel ngayon. yes. Thank you. Baka pwede ko kayong kunin sa Manila. Iwan nyo na muna siya. Kawawa naman ako. Hindi naman. Oh, Miss Okay, Iris, alam ko so- baka man, saro ka man na, Yes. naghahalat ka lang ng timing si Iris. madami kasing kwento si- Anong Kuya kwento mo? Noy. Gusto kong malaman ano ang kwento mo sa'yo. Sige na. Mamaya Hindi. yun. Huwag kang nakikialam. Sure. So, Yung tanong muna natin because we yung want, tanong muna. we want to know more about about you, syempre. Bug ako dito kasi kayong lahat. Sorry. Okay, Yes, go so on. speaking of Miss Mar, you mentioned na anak ka nga ng senador. Yes. Ngayon, we are all curious. How is it? Kamusta maging anak ng isang idol, Raffy Tulfo? Madaling sagutin yan kasi
matagal nang tinatanong sa akin yan, hindi pa senator yung papa ko. Mukha siyang strict, but he's really not. Siya actually yung mas open-minded. Hindi po ito networking. Very open-minded siya with everything, love life, anything career. He's actually been guiding me even before naman. Wala pa ako sa public service, which I am doing now. So, he's very, not hands-on is the right term. Maybe more on guidance kasi we don't get to see each other often because he's busy, lalo na now. I'm also busy. My mom is busy. My brother is busy helping other people. So, we get to guide each other. Nagkikita-kita na lang po kami minsan sa Facebook po. Facebook? Opo. Ay, galing ka pala ng Masbate. Ay, galing ka pala ng ganito. So, medyo doon na lang. But, at the end of the day, what they see on Facebook, they would get to comment na, oh, kumusta yung Masbate mo? Kumusta yung Kamsur mo? Kumusta yung mga tao? Ganyan. So, we get to interact in terms of, pangit pakinggan, kasi sa Facebook kami nagkikita. Pero interactive talaga kami. Oo. Kasi nga, sa sobrang busy namin maging public servant, hindi na kami sensitive about, kailangan natin magkita once a week. Yes. To update each other kasi maraming mga ways to see each other. So, there's video call. So, sometimes we do that. Sometimes we don't. Sometimes audio call. But, the best thing is, na-filter lahat ng manliligaw ko. Ay, yun! Speaking of Miss Mar, bilang prinsesa ni Idol Rafi, may nakabihag na ba sa puso ng isang Marisol Tulfo? Marami, pero yung iba hindi legal. Yes. Of course, hindi tayo pwede maging plastic. Okay? May mga hindi alam si Papa dati. Okay? Hanggang ngayon naman, hindi lahat dapat nalalaman. Siyempre, dapat may mga tinatago pa rin tayo. So, I think he knows naman that everyone has secrets. But, diba, it's... sa dami ng security ko, feeling ko naman nakita nyo. But, yun, medyo maraming kailangan i-let go, like yung private life ko. It's not naman nawala yung private life ko, it's just how you handle it. But, again, you need security. And my dad, tulad nga ng sabi ni Miss Alex, prinsesa. So, Wow, princess yes, treatment. the king needs to protect his princess. Oh, wow, that's so, kaya po tayo sobrang daming security na kahit saan po ako magpunta, minsan nilalaro ko na lang po. And ito po kasi si Senator Rafi Tulfo, meron silang dalawang anak. Ang favorite na daughter niya, grabe. si Miss Maricel. Baka mag-viral yan. Favorite daughter. Yung kapatid Diba? ko. And syempre, ang favorite son niya naman, si Sinong source mo dyan? Kong Ralph. Alam ko yon kasi Ay, alam mo. syempre, nakikita ko yon. Okay. And syempre, bilang isang paboritong anak ni Senator Rafi Tulfo, ano naman ang masasabi mo? Syempre, si dad mo is known to be the idol. Talagang, sabi nga, parang hari ng public service. Yes. Ano naman ang parang kaparehas ni Miss Maricel Tulfo? Well, bata pa lang kami, alam naman namin na public service na yung buhay ni Papa. So, we get to, I got to explore it kasi bata pa lang ako, I go to his radio station. RMN pa siya noon, AM, so hindi pa uso yung Facebook, wala pang televised, wala pang teleradyo. So, audio lang talaga. Curious ako why people cry when they see my dad. So parang tinanong ko siya, sabi ko, bakit ganon? Umiiyak yung mga tao pero wala namang ginagawa si Papa. So I got to know his world through going to his office, talking to all the complainants, and parang dun ko na-realize na yung mga problema ko pala, it's not as hard as I think it is. So nung naririnig ko yung problema ng mga tao, parang, okay, I'm still lucky with what I have and what I've been receiving. So, I got to know his world, and that's where I understood na, okay, kaya pala tumatagal si Papa sa public service. Because when he says na, pag nag-thank you yung tao sa'yo, tas umiiyak, iba yung satisfaction. Iba yung, kahit walang bayad yung tulong, and you get to give monetary help or any help that you give, when they say thank you from the bottom of their hearts,
very satisfied ka, na may contentment, na parang hindi ka maghahanap ng bayad, parang ganon. Pero curious ako, Miss Maricel, Ano, curious being ka? isang anak ng senador na sinasabi mo nga, being isang Maricel Tulfo, ano pa ba yung posibleng nagiging problema ng isang Tulfo? Para kasi, I'm just curious, no? Sabi mo, you also have your own problem, Yes. and you feel so blessed na yung problema mo palang dinadala, hindi kasing bigat ng mga nakikita mong humingi ng tulong sa dad mo. I mean, I'm just curious. Ano ba ang posible pang maging problema ng isang Maricel Tulfo? After all that, you have the name, you have everything, you have friends, you have, alam mo na. So, Sige, Sige tuloy mo na. Nakakahiya naman. Tuloy mo, sorry. Ano yan? yung tanong mo? Ano yung nararamdaman mong posible pang mga problema ng isang Tulfo? Posible. Dati ka ba manghuhula? Hindi. Existing, nagiging problema ko kahit naman dapat hindi Aside ko- from siyempre time mo, I'm sure sobrang hati na yung time mo. Ikaw na kaya sumagot. Hindi, pero aside from dun sa time, I don't really yung time na kasi when I enjoy something, I don't mind spending it. But ngayon, mas pinoproblema ko how to help more people. Bakit? Like, kaya nga ako sumasama kay Kong Noy when he goes around kasi I don't get to see those kinds of problems na yung like in detail. Yan, ayan. Narinig natin sa buong 3rd District, di ba? Ano pang mga gusto mong sabihin, message? Sa Bicolanos muna kasi it's the whole province and I just want to say thank you kasi yung reception nyo from the very first time I went here is very warm. Like I always say sa aking mga post, everyone is warm naman. Pero, yun nga, nung nakarating na ako sa Naga, sa District 3, dito yung pinakamainit, pinakamasarap na feeling ng welcome. Wow. Thank you. And lagi kong sinasabi pag umiikot kami ni Kong Noy, kaya lagi kong tinatanong kung gusto pa nila akong bumalik dito sa Council. Natutuwa ako pag sumisigaw na may kasamang palakpakan with hiyawan na opo. Kaya ito po ang busitin nyo kapag gusto nyo akong bumalik dito sa 3rd District at lalo na dito sa Kamsur. Yan. Diba? Nonoy po. Ay. Siguro naman alam nila kasi page mo to, di ba? Pero sige, ayan. So maraming salamat po and huwag po kayong magsawa sa akin kasi ako never na magsasawa po sa mga Bicolano. Wow. Thank you, Miss Mar. Yes. Thank you so much. Thank you so much, thank Miss you. Mar. Talagang nag-enjoy kami. Marami kami natutunan. Alam mo, sa lahat na naging episodes yung na pinanood ko, ito yung pinaka nakita kong tumawa kayo. Kasi yung mga, hindi nakakatawa ka naman. It's just that kailangan na ng konting booster. Fine. Speechless si Kuya Noy. Gusto mo pa ba mag-message ako sa'yo? Sure. Huwag na, tapos na birthday mo eh. Charot. Hindi. Message ka lang kay... Ano ba gusto mo itago sa'yo? Kong na ba? No. Ano? Just Oo. call me Noy. Okay. N-O-Y. Siyempre marunong ko mag-spelling. Nangyari sa'yo. Noy. Okay. Kay Noy, ang tawag ko kasi sa kanya, tropa eh. Tropa. Ayan. Pero sige. Ang message ko kay Noy is continue to be genuine and continue what you're doing kasi you're doing not a good thing but the best thing. Wow. And you're gonna get the best feeling in the world. Kasi iba ang pagmamahal ng public service pag totoo yung puso mo. So, Marhay asin. Marhay asin totoo. Yan ay Nonoy magtuto. Alam na ni Miss Mar. sanay na sanay ako dyan. Magtutusin! Diba? Ayan, Miss Iris. So yun mga ka-MBN, nahiling tamaan na dangog-taang istorya ni Miss Mar, ni Kuya Noy. Dahil ka mo maglipat ng channel, tadakol pa kitang istoryang ibibida. Sa satuya man pong mga avid radio listeners sa OK FM, Bossing FM, Idol FM, and DWZ FM, stay tuned mga ka-MBN. And maparadyo man or online world, tutok lang mga ka-MBN. Tamabalik pa ang Marhay na Buhay with Kuya Noy!
Yeah! Yun ang participation. Thank you! Looking for a swift and dependable internet connection? Discover the seamless process with SVM Marketing Solutions, the trusted distributor of PLDT Internet. Visit our website at pldtinternet.svmmktgsolutions.ph. Select your preferred plan, fill in your information, and click Submit. Just one valid ID needed. It's that straightforward. With SVM Marketing Solutions, applying for PLDT Internet is a breeze. Marhay na buhay with Kuya Noy! Nagbabalik po ang MBN. Kadakol kitang pwedeng pagpilian para mas ma-enhance ang satuyang skills. Yes, tama ka dyan, Miss Iris. And sa paagi kaini, pwede pa kita magkaigwang additional income. Wow, pag additional income, gusto ko yan. Ganyan. Mas gusto tayan, di ba? Yes. And syempre, ganyan na aga, mas dakol kitang manunodan, lalo-lalo na sa skills development. Tapos syempre, kaibanan tamon yan si Mr. Robert de las Llagas, ang satuyang acting provincial director ng TESDA. Sir, thank you so much po. Welcome, sir, to our show. Thank you po. Gwapong-gwapo, mas magayon. I'm sure gulping mapapaugma, madadangog, manunodan. Yes. Dahil ngunyan ki Mr. Robert. Sir, first question, may kaputan lang po ako. Dahil ko na po aputon mo na kung single ka o married, mag-status kan sa imong buhay. Hindi po, ano po ang mga kaipuwanta po and sisay po digdi sa TESDA na mga programs na pwede tang maka-avail an sa tuyang mga listeners po and viewers? Ay, salamat po, Kuya Noy, sa kaputan pong yan. Ang TESDA po, kadakol pong programa, nagkapira po ang satuyang scholarship na tinatao sa satuyang mga kahimanwa, especially digdi po sa Kamsur. Igwa po kitang pigapod na TWSP, ito pong Training for Work Scholarship Program, na consign itong mga graduate na po sa manlain-lain po na ano po, either senior high school, college graduate, pwede po silang mag-avail kani. Ang entry requirements po, kang edad po is at least 18 years old kasi po at the end of the training, supposed to be dapat magkaigwa po sinda ng trabaho. Ang sunod po na scholarship, igwa po kitang STEP, Special Training for Employment Program, na kung saan pigpupunduan po ini kang mga congressman. And later on, pag congressman na po si Kong Nonoy, si Kuya Nonoy, Kuya Noy, siya naman po ang Pwede mapunduan. po. So, ini po Special Training for Employment Program. Ini po, so pig-apod tang special training ano po na kung saan ang mga pwedeng mag-abil po kani ito pong mga taga Pilipinas, Filipino citizen, at least 15 years old at the end of the training. At the end. Kasi mayroon po kitang pigapod na mga nominal durations. For example, dahil pa po siya 15, pero pag natapos niya na po, kasi ang programa po ni TES na mga short term lang po, mga nominal durations, igwa po kita din 360 hours, igwa kitang 600, yung pinakaano po. Then, dapat at the end of the training, 15 years old na po sila. Ini po sa STEP. Same with ano po, PESPA, itong Private Educational Scholarship Fund Assistance na tinatautaman po. At least 15 years old ang pwedeng mag-abil ka ni Filipino citizen. Then ang pang-apat po iyo po ang UEQTEE na kung saan itong mga training program po na diploma, 3 years diploma, araw po kang igwa po kita sa mga community college, kang Governor Mariano Villaperte, community college sa Kamsur. Gabus po iniigwa, ano po, lambang campus po kani, kang GMBC, igwa po kitang 3 years diploma, ano po. And matatawan ta po. Ini, maski pira. Actually, sa inot pong ano po, initial ta po na pig-allocate po, kung ma-approve man po ini, igwa po kitang 150 slots sa bawat diploma training program kang Governor Mariano Villaperte Community College po sa iba't ibang munisipyo na pig-establish po kan sa tuyang Governor. Governor. Yes po. Opo. Then, ang ano po, is ito pong TTSP, Tulong Trabaho Program, Scholarship Program, na kung saan ini po sa mga na-displaced na worker during pandemic time. Nagsara sa kumpanya o kaya ali po sa abroad, dahil na po pigrinyo dahil kang pandemic. Ini po sa mga priority pa po dyan, ano po, na makapag-avail.
Mayo pong age limit, but basta at least 18 years of age, then pataas po. Actually, po sa pinakamagay na agency and test that kadakol talagang natatawan ng mga opportunity ng aron kaniyo. Hindi po kayo igwa po nagkapira pong NC2 na kung saan pagtapos niya po ng 3 years, pwede po siyang kuha ng trabaho. Kasi anong po ang NC kaput-kaput niya, and pwede po siya dawa sa induman in line katupong pigtapusan niya 3 years diploma. And later on, pwede niya pong ipagpadagos po para naman sa bachelor's degree course kung saan pong eskwelahan na nagkaigwasin din agreement na itong graduate na po sa 3-year course, pwede pong magpadagos ng bachelor's degree course. For example, araw po kang CBSUA, ang graduate mi po sa Kasipmas, pwede pong magpadagos po sa CBSUA. And same with this sa Governor Mariano Villafuerte College, Community College, itong mag-graduate na po sa 3 years diploma program, pwede po sinda na mag-proceed duman po sa bachelor's degree program kang GMBC. Kaya mas magayon po ini, mas employable, sa iling mi po, mas employable po. Ang preparation mo. Yes po. No collection policy po si TESDA when it comes to training availment. Kami pa po nga ang nagtatao po. Depende po sa scholarship, sa klasikang scholarship. For example, sa gabos na apere lang po kang super scholar ni DOTR. Alangkaw po ang allowance sa tinataumi po. It is amounting to 350 pesos. Not unlike ang iba pong PESPA, STEP, UEQTE, TWSP, igwa po kitang pigtatao na 160 pesos per day. Per day. Then sa STEP po, since na funded po ini kang mga congressman, igwa po kitang toolkit na tinatao po. Kaya mas magayon po itong nagklase ka na, kanood ka na, binayaran pa sa daw mong may allowance pa. Mayroon tayong po para sa digital digitalization program sa social marketing. Nagka-crops up po kitang ngunyan po siguro kung may po na pwede ta po pong na makakontribute ka mo kung pong kaipuan po sa digital social marketing, siguro pwede po nindo maipaabot sa mga tanganing magibuhan ta po nin CS po nin committee system. Thank you very much, Sir Obet. Likewise po. Kaya Bisita sa Muya. Dakulao na dakulao na tabang sa mga listeners and viewers ta. Ngunyan na aldaw na ini. Thank you so much po, Sir Obet. Sa pagbabalik kan NBN, abangan ang masunod na pang mga ibibidang istorya. Day maglipat nin channel, tamabalik paan. Marhay na buhay with Kuya Noy! Looking for a swift and dependable internet connection? Discover the seamless process with SVM Marketing Solutions, the trusted distributor of PLDT Internet. Visit our website at pldtinternet.svmmktgsolutions.ph. Select your preferred plan, fill in your information, and click Submit. Just one valid ID needed. It's that straightforward. With SVM Marketing Solutions, applying for PLDT Internet is a breeze. Salamat Iris, Rain, and Alex. Thank you so much sa oras nindo. And syempre, salamat po sa satuyang mga viewers, listeners, mga ka-netizens, and sa satuyang mga ka-distrito. See you all next week. Magrilingan po gahay kita sa programang sa indong istorya, ang Bida. So sa programang Strictly Good Vibes Only, Programang mataon in inspirasyon asin motibasyon. Programang madangog sa indong boses asin opinyon. Programang mapagiramdom na dapat pirming marhay asin totoo para sa marhay na buhay. See you all next week. Digdi lang yan sa Marhay na Buhay with Kuya Noy!